ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nakipaghiwalay po si Ralph sa kanyang live-in partner at sa kanyang 2 anak. Para sa akin. Ganda ko, no? Good morning nga po pala at maulang maulang araw po sa inyong lahat. Volunteers, lalo na sa mga tulad kong silent listener sa programang Mga katas-tas-tas ng nakalipas. Manuel. Tago nyo na lang ako sa pangalang Andrea. Single and gorgeous. Ang akin pong katas ay tungkol kay Ralph na may ka-live-in partner nga po. Noong una umiiwas ako sa kanya pero matinik at hindi siya tumigil hanggat hindi niya nakukuha ang aking matamis na labi. May provider mindset po siya. Kaya na-fall na rin ako. Kahit alam kong mali kasi meron na siyang pamilya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ba't di mapakali? Meron talaga akong sasabihin. Di makatingin, sana'y wag Tumingin ka mo muna na sa akin. tong palipasin. Hindi ko talaga palilipasin to. Alam mo, tigilan mo na ako, di na ako nadadaan sa totoo. ganyan, Ralph. Oo, biglang wala, biglang tahimik. Kala ko may gustong sabihin. Mahal kita. Uy. May asawa ka, may live-in partner ka, At May, yun na nga may dalawa kayong anak ko. Maya ka nga, sinasabi Usap mo. na kami ni Kath at okay na kami. Okay na, ano? Elaborate. Wala. Maging co-parenting. Ba't mo siya kinausap ng ganun? Nakipag-break na ako sa kanya.
Andrea, sabi ko naman sa'yo, Nakipag-break- gagawin ko eh. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kanyang kita kamahal. Hindi naman yun yung gusto ko. Ayoko Pero yun naman yung maghiwalay gusto ko. kayo. Hindi. Mas pipiliin kita. Paano yung anak nyo? Naku, Okay na. Siyempre, susuportahan ko yun. Pag-usapan na namin yun, wala ka nang dapat pero isipin. nakukonsensya naman ako. Hindi mo kasalanan, wala kang kasalanan. Baka sabihin ng mga tao ako yung dahilan ng hiwalayan nyo. Hindi, ako ang nakipaghiwalay. Ako mananagot lahat. Wala kang kinalaman dito. Sigurado ka, Ralph? Ganun mo ko kamahal? Ganun kita kamahal. Gagawin mo lahat para sa akin. Kinuha ko lang nga, di ba? Masama ba ako? Hindi ka masama. You're a very bad girl. Yan yung gusto ko sa'yo eh. By the way, Pag ikaw nagsalita, bad girl, parang may ibang ibig sabihin. gusto kong ma-try yung pagiging bad girl mo eh. Ay, pag nagmaldita ako, baka hindi ka makaano dyan. Mas gusto ko yan. Sandali. Babayad muna tayo then sibat na tayo. Ang bilis naman natin kumain. Doon na lang kung gusto mo pa mag-order. Extended naman tayo. Oras natin. Oras Ralph, ko lahat para sa... napakapilyo mo. Bakit? Ano na? Patukan kita. Aray ko. Ano ba yan? Baka bad din to. Anong bad? Ikaw, yun lang yata habol mo sa akin eh. Ayun ba iniisip mo? Wala. Okay. Kung gusto mo, dito lang tayo. O Okay lang sige, din. okay. Anong okay? Dito lang tayo. Okay. Wala namang problema sa akin yan. Yan ang gusto ko kasi para malaman ko talaga na seryoso ka. Seryoso ako sa'yo. So ano, masaya ka ba sa balita ko? Huwag mo nang alalahanin yun ng mga bata. Safe na yun. Ako nang susuporta doon. Okay? Masaya na. Medyo malungkot kasi syempre ayoko namang mangyari sa mga bata Huwag yun. kang mag-alala. Tanggap mo naman sila, di ba? Nag-usap na rin I tayo mean, nun. inagawan ko yata Hindi sila mo ng tatay. Andito ako para sa kanila at andito ako para sa'yo. Okay? Kaya ba natin to? Wala ka bang tiwala sa akin? Ang galing mo talaga, Ralph. Sige na, order ka pa. Talaga. Oo, dito lang tayo, promise. Sweet naman. Pero pag inaantok ka, sabihin mo. Ganun po ako ka-in love kay Ralph. Na kahit may mga batang maaabandona at may live-in partner na maiiwan at masasaktan ay parang natuwa pa ako kasi pinili niya ako. Masisisi niyo po ba ako? Grabe, ginawa niya yun para sa akin. Ibig sabihin, mahal niya talaga ako. At lalo po akong nahumaling kay Ralph dahil pinili niya ako kaysa sa pamilya niya. Pakaluma naman ang ring na yan. Ano ba ito tumatawag? Number lang eh. Hello? Hello! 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 Mars, ako muna. Ako muna, Mars. Hello! Ako muna! Bakit na? Dito ka talaga sa tenga ko sumigaw! Ako muna! Mars! Bato ba topic? Bato ba topic? Oh! Bato ba topic? Oh! Ako na una! Hello! Ito ba si Andrea? Sino po sila? Kayo po yung unang tumawag. Pero ikaw yung unang sumagot. Pwede ba ako muna? Ikaw yung unang sumagot. Sandali! Oy, Andrea! Ang kapal-kapal na mukha mo, malandi ka! Ha? Oh! Ano po
pong sinasabi nyo? Wow, napamangmangan ka! Ano sabi? Umiiyak yung naka-loudspeak tayo, ano ba? Nakainis ka naman eh! Momentol na ako! Diba? Momentol na eh. Inukulit mo ako eh. Mahihi ka sana! Milo! Andrea! Sabihin mo sa kanya, pokpok siya. Marinig niya! Ano ka ba? Matatapos tayo na... Sino po ba to? Ibababa ko na to kung wala po kayo. Wow! Ako lang naman ang kapatid! Kapatid pala tayo dito. Kapatid ni Kat! Si Kat! Inagaw mo si Rob sa kanya. Alam mo namang may 2 anak sila. At dapat magpapakasal na sila very very soon. Pero inagaw mo, malandi ka! Sabihin mo, kabit siya. Hindi ko na kaya magsabi. Sabi mo kasi ikaw mauna. Kabit! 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 Ano? Ganyan ka lang bang klase na babae? Kabit! Mga agaw! Ahas! Ahas! Cobra, sawa, banakon, andulukay, udto-udto. Tama! Lahat ng ahas. Rattlesnake. Ahas tulog! O ano, may masasabi ka pa? Wala po akong ginagawang masama. Wow! Wala kang ginagawang masama yung mga anak, yung mga bata. Ninakawan mo ng tatay. Hindi po ako nagnakaw ng tatay. Hindi po ako nanakit ng mga bata. Hindi po ako ganang klaseng babae. Wow! Wow! Ginawa mo na! Hindi pa rin klaseng babae! Para sabihin namin sa'yo. Tama! Okay, una nainis kami, pero sige, tama lang din yon. Na napunta yung lalaking yan sa'yo kasi magsisisi ka. Sis, bakit ka bumait? Hindi ako bumait. Tama lang na binigay natin doon dahil toxic naman yung lalaking yun. Bakit siya magsisisi? Toxic na yung lalaking yun. Di ba? Hindi tayo nag-coordinate. Meeting na tayo bago na tumawag, di ba? Kasi mali sinabi mo sa GC. Hindi naman ganito. Ay, hindi. Ibigay na natin yung route na yan sa kanya. Oo nga, sa'yo na yan! Bye! Bye! Ann! Honey! Oh! Hey, what's wrong? By the way, flowers for you. Flowers, pizza, tsaka ice cream, di ba? Gusto mo? Oh! Hey! What's wrong? Sino umaway sa'yo? Hulaan ko, tinawagan ka, no? Ralph, huwag mo na silang guluhin. Tama naman sila. Nakabit ako. Napukpok ako. Shut up! Okay? Huwag ka na magsalita, please. Ralph, inagaw ko yung mga... Hindi! yung Wala tatay kang ng- kasalanan! Wala kang kasalanan! Please lang! Sila dapat yung... Ralph, tama naman sila. Makating ako mo. Kapit ako Tumigil ka sumira na. ako ng pamilya. Wala kang sinira. Ako may gusto. Ako yung may gustong umalis sa kanila, di ba? Kaya wala kang sinisira. Tama, malandi ako. Homebreaker ako. Hey. Hindi lang matanggap ni Kath na ayoko na sa kanya. Pero suportado ko yung mga anak namin. Okay? Wala kang kasalanan. Mahal na mahal kita. Hindi ka nagalit sa akin. Ano ka ba? Hindi mo ko iiwan. Anong iiwan? Kaya nga ako dito na sa'yo, di ba? Eh sabi ko nung bunang... Teka lang, hindi pa ako natapos magsalita eh. Pagod na kanina ako umiyak kanina pa Huwag mo to. na sagutin pag tumawag sila ulit, ha? Okay? Opo. Okay. Thank you, baby. Baby. Honey ko. Mahal mo ba ako, ha? Sobrang, sobrang. Habang tumatagal po at umabot na nga po kami ng 1 taon ni Ralph ay napansin ko na may pagbabago sa kanya.
call and tips. Napaka manggagaslight niya na ngayon at napaka manipulative niya. Seloso pa. Kahit wala sa lugar at wala naman talaga akong ginagawa. Nakikita ko na po lahat ng red flags niya. Aray, Diba na sinabi hindi ko sa'yo? nakakatuma yung pasa-pasa ako, hindi pa gumagaling Gusto mo dagdagan ko ba yung pasa mo? Sinabi ko, after ng trabaho mo, umuwi ka na. Pag hindi ako makasundo sa'yo. Dahil umuwi ako agad. Bakit ka pa Natatraffic lang ako pag nagkakape? Sinong kasama mo? Ha? mga kaibigan ko na dati yung mga office mates ko. Bakit mo pinag-iisip? Kaibigan? Ah! Kaibigan? Ha? Huwag kang maingay, naririnig tayo ng kapitbahay. Wala akong pakialam! Ah! Aral pa man nangyari sa'yo? Kumalma ka, baby, kumalma ka. Tama na, huwag mo naman din ako saktan, di ba go? Ano? Ha? Ano? Ma, may kinikita kang iba? Ha? Hindi ka pa kontento sa akin? Ha? Iniwan ko na yung pamilya ko para sa'yo! Wala. Kasi sinabi ko, pag hindi ka alis, hindi ka alis! Ha? Bitaw, malig ko. Wala akong Buti kinikitang pa. iba. Sasakalan na lang kita kasi mapunta kasi ibang lalaki! Tama ka sa akin! Ano? Ano, ha? Wala akong ginagawang masama. Wala kang ginagawang masama? Sinabi ko na sa'yo. Ito ko makain mo. Hindi mo ba iniisip kung ano ang give up ko para sa'yo? Hindi ako. Andrea! Wala akong ginagawang Walang masama. yan! Ah! Mo! Bitaw mo ako, wala akong ginagawang masama! Wala akong ginagawang masama! Dapat lang! Subukan mo lang. Ha? Patingin ang cellphone. Patingin ang cellphone mo! Akin na! Ayan. Ha? Sino to? Mike. Sino tong Mike? Eliseo. Sino to? Jobert. Kerwin. Adrian. JB. Sino to? Rizal. Ha? Sino to? Ralph, mga office mate ko yan. Ano ba naman yung pagsiselos mo? Office Wala mate? sunod. Ha? Brandon. Ha? Maymar. Sino to? Ralph, wala. Noel. Ha? Sino to? Mga ka-office mate ko yan. Dati mo pa yan kilala. Kinukwento ko na yan sa'yo eh. Ralph, ano Subukan ba mo lang nangyayari? talaga. Subukan mo lang talaga, Andrea. Wala akong ginagawa, Ralph. Parang... Hinip up kong pamilya ko para Aray, sa'yo. aray, aray, aray! Aray ko, nasasaktan na ako. Tiis call and tits kaya nakipaghiwalay ako. Please, Usapan natin to. paalisin mo ako Nabigla lang naman ako nun eh. Paalisin mo ako Hindi ko sa naman- bahay na to na payapa na walang pasa. Please lang. Ladaan ako ng pinto. Tumabi ka sa dadaanan ko. Tumabi ka sa pinto. Huwag mong Mainit harangin. lang yung ulo ko sa trabaho. Tapos nadagdagan pa ng ganyan. Please. Naiintindihan ko yung init ng ulo pero ulit-ulitin mo akong saktan. Ha, Ralph? Hindi ko pa yan naranasan sa buhay ko. Sa sarili kong tatay, hindi ko naranasan yan at kapatid. Tapos ikaw gagawan dyan sa akin na nagsasabi na mahal ako at gagawin lahat para sa akin? Yung pala, yung lahat na yan, pati pananakit gagawin mo! Umalis ka sa pinto. Umalis ka dyan. Dadaan ako. Please, Paalisin mo ako ng bahay na Huwag mo to. naman ako. Huwag mo naman Ayoko ako na, iwanan. Ralph. Ayoko na. Andrea. Ayoko na. Magbabago na ako. Gagawin ko na. Ayoko na. Umalis ka. Talagang Umalis ka sa ayaw lang kitang mawala sa buhay ko, Andrea. Ayoko na, Ralph. Ayoko na. Please, Andrea, please. Wawa ka. Luluhod ako. Ralph, huwag mong gawin yan. Alam mo, mahal na mahal kita eh. Luluhod na ako. Ano pa bang gusto mo? Ralph, mahal kita. Ayusin mo sarili mo, ha. Please. Pero ayoko na. Ayoko na. Ano? Ayoko na talaga. Ayoko na. Andrea, please. Bigyan mo pa ako. Andrea, please. Please. Nakaluhod na ako, Andrea, please. Sige na yan. Andrea, please. Huwag mo na ulitin, ha. Oo.
ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang
makapag-host is the Gen Z's of the... Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron kang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo dun ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Kailangan ko na po bang mamoblema sa nanay kong masyadong makakalimutin? Kasi napapansin ko po, kapag ka may mga gamit po sa bahay na dati alam niya naman kung saan nakatago, ngayon hindi niya na alam. I'm so worried kasi syempre natatakot din naman po talaga ako sa pagtanda ng aking nanay. Hay, ano po ba yung mga supplements na ginagamit mo, Mama Nicole? Ako Wrong question! Medyo bastos ka! Medyo bastos ka talaga today! Kapag ka ganito na parang magulo sa Pilipinas, huwag ka ding magulo. supplement? Anong supplement ko? Tigil. Okay, balik kasi ang supplement ko talaga 12. Nakakayamot yung, hindi ko in-expect yung dulong tanong ha. Ano mo ba yung mga supplement mo, Mama Nicole? Ay naku, alam mo kanina, pumunta ako sa isang bangko. Tapos meron ako nakausap doon. So sabi niya sa akin, alam mo, napanood ko yung kakapost mo lang na content. Sabi ko, alin? Sabi niya, yung kakatanggal mo lang ng panali sa buhok. Tapos inipit mo siya sa damit. Tapos hindi mo alam kung nasa na yung panali sa buhok. Kakaipit mo lang sa damit. Yung chitcha. Yung kwarantahin na eksena. Tapos nagkwento siya ng mga ano niya rin, mga sariling account niya
niya ng mga kwarintahin na mga eksena. Moment, So sabi ko, tas minsan sabi niya nga na may feeling siya na nakaka-worry, pero nung napanood niya yung content ko, naisip niya hindi siya alone. So yun lang din yung gusto kong sabihin sa nanay mo. Gusto ko rin din sabihin sa'yo na yung nanay mo ay hindi alone sa kanyang pagiging makalimutin. I think yung pwede nating i-focus dito is yung fact that your mother is growing older. Yan. Yun lang talaga yun. Yun lang yung dahil tumatanda na yung ating mga nanay, tumatanda na yung ating mga magulang, let's give them the best life that they could have. 'Di ba? Habang nandito pa sila sa mundo. Hindi mo kasi nabanggit kung ilang taon yung nanay mo. Kaya nga pag ikaw sinabi mo talagang 32 ha. Pag ikaw nabanggit-banggit mong 41 lang yung nanay mo ha, sinasabi ko sa'yo, di ba? Pero kung medyo worry ka talaga, pwede din namang pumunta ka ng magkaroon ng medical intervention Kaya nga yung mga supplement na tinatanong mo kay Nicole, baka baka rin talaga. naman. At hindi naman para sa amin manggaling yun. Kasi una, hindi pa naman kami nagsa-supplement para sa mga memory. Meron ka na ba? Wala pa. Or ayaw lang nating itanong sa mga doktor natin. Well, ang reason naman ko minsan kung bakit siguro sa mga edad namin na nakakalimot dahil sa dami ng ginagawa. Pwede din naman talaga. Tsaka alam mo, naniniwala kasi talaga ako na as you grow older, bukod sa madami na parang kumbaga yung brain natin, medyo madami ng mga input, no? Talagang ganun hindi po tayo pa-fresh Yung Correct. katotohanan, pinipilit lang natin magpa-fresh sa lahat ng mga patusok natin sa mukha, pahila, 'di ba? Pa-botox, 'di ba? Pa-injection, yung mga ganyan o kaya mga pa-collagen, ganyan. Pero ang katotohanan po talaga, as you grow older, pabulok talaga. Ang sakit man pakinggan, pero papunta na talaga tayo sa pagkabulok. Yun talaga yun So, meron talagang factor kung bakit nagkakaroon na ng pagkalimot. Kumbaga kumpara sa mga computer, halimbawa napupuno na yung hard memory, disk correct, yung memory. Kaya bumabagal. Hindi kaya sa mga bisita natin, itong mga kabataan na yung to, mga bata. mabilis makaalala kasi nga fresh pa Tingnan mo nga kung gaano kabilis makaalala yung anak mo, di ba? Nung prinamis mo sa kanya, noong 7:32 p.m. kagabi, nabibili niyo yung laruan ngayong araw na ito, hindi kanya tinatantanan? Tama. Alam niya yung oras, di ba? Dito. Sino ang mga guilty dito na nakakalimutan inumin yung mga maintenance? Ayan. Di ba? Madaming mga ganyang mga factors Pero tama si Jeg sa consult a doctor kung sa tingin mo parang papunta na ito talaga sa worrisome. Kasi syempre ang fear natin yung Alzheimer's, yung eventually makalimutan na yung mga anak, yun, doon tayo natatakot. So kung mas kilala mo naman yung nanay mo kung ganun. Pero kung hindi naman, like may mga salamin niya na hinahanap niya pero nasa ulo niya lang pala talaga. Minsan may mga ganun lang talaga na eksenang siguro ang dami lang talaga masyadong iniisip kaya dumadating sa point na nakakalimutan. Ganon. Kasi talaga nakakatulong talaga pag nag-consult ka ng halimbawa, yung mga doktor, talagang may mga exercise na brain ituturo, exercises. Correct. Parang sa computer, again, dinidefrag yung mga hindi na kailangang memories. Pwedeng tanggalin, may mga breathing exercise yan. Pero parang feeling ko, Jegs, yung nanay mo, selective din. Selective din yan, di ba? Parang katulad ng mga taong mangungutang, akala mo makakalimutin sila, di ba? Kasi nakalimutan na nila. Feeling ko selective din minsan yung nanay mo. Bakit? Tanungin mo yung nanay mo kung ano yung mga naging kasalanan ng tatay mo sa kanya. Nako, sure ako. Detalyado. Nandun yun, naka-download. Correct. Naka-imprenta sa core memories. True. Nandun siya sa section ng kanyang brain na naka-private folder. Pero anytime na kailangan niyang i-download yung information, agad-agad niyang masasabi sa'yo, maski kulay ng damit nung tatay mo, nung time na nainis siya. Diba? Ganon. Kung paano nakapwesto yung bigote niya. Correct. Kung may tinga ba siya nung oras na yon, kung may mancha ba, napakalinaw, sinasabi ko sa'yo, di ba? Pero again, it's really normal. It's really normal na nagkakaroon ng pagkalimot. Meron nga mommy brain na tinatawag, fog brain na tinatawag, ganyan. But again, hindi po kami medical experts para sabihin na, ay oo, dapat ganito, ay oo, normal lang yan, wala ka dapat gawin, di ba? So,
magkonsulta sa eksperto kung feeling mo. And madami naman talagang supplement. Ako, alam mo, Jegs, hindi ako takot sa gamot eh. May mga taong takot sa gamot. Tama. Hindi naman natin sila masisi tungkol dyan. Pero lagi ko kasing paniniwala na kaya naman create yung gamot, di ba? Para pagaanin yung buhay natin. So, Tama. kung meron naman paraan para gumaan yung buhay, ba't naman natin hindi gagamitin, di ba? Ganun lang yun. Kasi meron akong kaibigan, recently nakasama ko siya, sakit ng ulo niya. Tapos sabi ko, inom ka ng gamot. Para sa akin yun yung normal na I would automatically say. Of course, meron mga pwedeng first aid, may remedy, katulad ng ewan ko kung nakita mo nang sinuot ko sa ulo ko yung malamig sa ulo pag may migraine ako dati. Minsan, diba? Mga ganon. May mga remedy ako mga gano'n na palamig sa ulo, mga ice bucket, ice pack, mga ganyan. Pero ang next na gagawin ko talaga is iinuman ko siya ng gamot. Ako din. Ako, di ba? May iba kasi takot kasi unang-una pag marami ka nang iniinom na gamot, yung kidney mo pwedeng tamaan Pero meron din namang iba hindi na tinatamaan Ako para sa akin I mean, that's the drug that will relieve the pain. So bakit natin hindi take yung drug? Kami yun ha? Ikaw, durugista kasi kami. ilan yung iniinom mong drug ngayon? Ano ba? Depends. Sa isang araw? Sa isang araw, okay. Galing kasi ako Japan, no? So, dinagdagan ko kasi ng collagen. So, bali, dating 8, ngayon 12. Ako araw-araw 11. Tingnan mo. Yung sa akin, joke lang. Seryoso yung kay Diego. Seryosong 11 yung kanya. Kasi ganun talaga eh. And, pero that's us ha. I mean, kung takot kayo sa gamot, then hindi rin kami ni Diego yung perfect na person para magsabing huwag kayong maggamot. Ang sa amin lang, ang sa akin lang talaga, ito, nakuha ko to mula sa OB-GYN ko dati, na sinabi niya sa akin yun na kaya nga create yung ganyang klase mga gamot, yung mga bagong teknolohiya para gamitin natin. Tama. So bakit tayo paurong na hindi natin gagamitin? So nung sinabi niya yun sa akin, gamitin natin. Bakit natin hindi gagamitin? Nagpakadulubhasa yung mga scientist, yung mga, anong tawag sa kanila, mga chemist, diba? Yung mga magagaling para ma-come up nila yung drug na para sa pain na nararamdaman mo. Ba't hindi natin gagamitin? Parang kagaya lang, ini-endorso natin yung BioFlu, diba? Pag may dalawang sintomas correct. Kapag may dalawang sintomas, baka flu na yan. Kaya i-BioFlu. Ako, basic sa akin yun Pag nakakaramdam ako dalawang sintomas, basic. Tama. Diba? Gagawin ko na kagad, take ako ng BioFlu. Diba? So, ganun. Well, ako naman naniniwala naman ako bilang isang lalaki at perspective ng lalaki na mas yung brain ng babae is mas healthy kumpara sa aming mga lalaki. Talaga ba? Hindi kasi, di ba, imagine niyo sa utak ninyo nakakapag-multitask kayo. Kami karerang kabayo lang eh. Sa bagay. Diba? Correct. So tingin ko mas healthy yung brain ng babae kumpara sa... tingnan mo ha, sabi ni Diego yan, hindi ibig sabihin na sabi ng eksperto, mas healthy ang brain ng mga babae kaysa lalaki. Based on observation, di ba? Sa kanya, observation and experience. Ako, I would say ganun Pag ang asawa ko, dahil, nagte-text siya, kunyari, o kaya may binabrowse siya na something, kunyari, news article about the Venezuelan earthquake, kunyari, kahit kausapin ko siya na may ibang topic, ayaw niya. Doon na siya nakafocus. Sabi niya, mamaya ka na. Correct. Kahit ako din Pag may ginagawa ako, kausap mamaya na. Pero kayo, nagmo-multitask yung ano nyo. Yung sabi nga ni Papa Pindot dito, totoo po yan, kaya po sa tingin nila connected lahat. Hindi totoo yan. Pag ang babae, kunyari, imagine, sa loob ng salon, shout out sa lahat ng mga nasa parlor at nasa salon, di ba? Kinakausap ka ng nagkukulay ng hair mo. Sinasuggest niya yung burgundy versus maroon. And at the same time, may ka-message ka sa phone. And at the same time, kausap mo yung nagpuputs pa sa'yo. Di ba? Yun yung kakayanan ng brain ng babae. Yun yung sinasabi ni Jegs na feeling niya, di ba, based on observation, na mas healthy ang brain ng mga babae. Correct. Pero again, ang bottom line dito, if it is worrisome for you, consult an expert. Tama. Pero ito na lang kwento ko sa'yo. Nung araw, nakalimutan ko yung bunso kong anak sa kotse. Papasok na ako sa mall. Nakalimutan ko siya! Alam mo yon? Sabi ko, bakit parang may kulang? Parang meron akong hindi na bitbit. Pambihira, hindi ko na bitbit yung bata.
Diyos ko po. Pero, this is also a call para sa inyong mga magkakapatid. Yes. aha. Na baka naman, too much already on the mind of your mom. Tama. Baka Oo. ito rin ay isang warning. Correct. Panawagan, 'di ba? Oho. Silent cry, pwede, 'di ba, na masyado nang maraming iniisip yung nanay mo, masyado nang marami ang nasa utak niya, too much on her plate, na may mga bagay na siyang hindi nagagawa ng tama. So Or- baka may kailangan kayong gawin. Or baka yung laging ginagawa ng nanay nyo, the same thing. So Pwede. dapat random siya. Okay, dalhin Ayan. na sa Samgyup. Ito pa rin po tambalang kumikinang. Kailangan pa bang i-memorize yan? This Speaking of bata, buti pa yung mga bata. Oo. O, sino-sino ba itong mga bisita natin Ayan. ng mga bata? Pagtingin ko nga talagang hindi talaga natin sila kabatch. Tama. Sa kutis pa lang. Pero alam mo, natutuwa ako kasi kanina kausap ko itong mga bata na to. Nakikinig ng radyo. Sabi ko, sa edad niya, 16 years old. 16. Oh, dahil influensya 16 ng magulang. Oh, that's Oo. good. Yeah, alam mo yung mga magulang ninyo ang mga dapat tularan, 'di ba? Kasi ang kinahuhumalingan pa rin ay radyo, which is a Oo. good thing. Ayan, mga kaklase mo to, Chloe, di ba? Kaklase mo, Chloe. Oo. Ayan. Sino to? Gaganda naman, no? Oy, grabe ka naman. Huwag mo itulak, di ba? Pwede natin ay shoutout ng hindi tinutulak. Eto na yun, tinulak. Kasi, ano? kwento mo na kung paano ka napunta dito. O bakit paano siya napunta? Oh. Yeah. Oh, 'di ba tama naman? Namasahe. Oo, 'di ba? Hindi, nung first day of class, actually first, second day, mga ganun. Siyempre, introduce yourself. Ay, teka lang, may pasok na kayo, 'di ba? Yes, at dakilang estudyante na po ulit ako. Very good. Teka lang, may pasok na kayo. Ba't kayo nandito? Pasig day, walang pasok. Ay, Pasig Day! Walang Pasig Day pala. pasok. Shout out Okay. sa mga taga-Pasig. Shout out. Hi, Mayor Vika. Ay. Hello po, Mayor. Ay, hindi ba? Hindi bagay. Hey, Mayor Vika. Okay, So, Pasig Day. So, okay, go. Kwento. Lakas ng boses ni Chloe. Rinig na rinig eh. Trampahos po ako, pero sige. Go. In-introduce yung sarili niya and nabanggit niya na she loves broadcasting. Ah. So, example, syempre, life and career skills yun. Shout out, Ma'am Egia. Anong grade nyo na ba? Grade 11. Okay. So, nag-sample ka. Example si si Aklas. Paano ka nag-sample, girl? Halika na, dali. This is your dito. chance. This is your chance. Come. Ang sinample niya, I love radio. Ay, that's sige, good. sige. Sige nga, parinig. Okay, lapit. Anong Sige. name mo? Introduce yourself. Rian. sige, Lapit. Sige. Moment mo to. Oh. Okay, go. Sige. 1, go. Yung ano po, yung normal lang po na ano ko. Sige. Mas gusto namin abnormal kami dito. Go. Good afternoon, this is Rian speaking. You're listening to 90.7 Love Radio. Ayun! Pwede! Pabebe. Ayan. Pabebe, yes. Makipot, masikip, dalisa. Ayan. Milanto! Baka may gusto kang i-shoutout mo na ngayon. Broadcaster ka today. Yes, gusto ko pong i-shoutout yung mother ko. She's actually listening right now. And siya yung tambalanista talaga since di pa po ako pinapanganak, nakikinig na talaga siya sa Love Radio. Yan. Yes. Oo. Shoutout to my mommy, Liara Robles po. Yan. Oo. Ayan. Pakilala mo naman yung friend mo. Banggitin mo. Shoutout ito po, mo. yung saling kit-kit kong best friend. Ganda ng friend. Yes. Oh. Ganda kayo. Her name is Shira Clausen and I'm super thankful kasi po kailangan ko po talaga ng company dito and she insisted po talaga kasi may kailangan niya din kasi bumawi sa akin kasi matagal na din po kaming hindi nagkikita. Ayan. Kaya ko may kasalanan kaya kailangan bumawi. Yes. Ayan, okay. Sabi mo ba na hindi ka thankful sa akin? No! Yes! Ba't ka nandito ngayon? Yeah, shoutout po kay Kuya Chloe. Siya po yung actually yung president namin sa classroom. So, shoutout to Kuya Chloe. Thank you so much for this wonderful opportunity. Ayan. Okay. Alright, salamat. Ayan, Thank you po. thank you. Thank you po. Ayan. Alam mo ba ito kanina, usapan namin kanina ni Chloe, sabi ko nga itong bida-bidang bulag to. Bida-bida yan eh. Mag-i-election sila, o sabi na, mag-nominate na kayo ng presidente, walang nag-nominate. Yung bulag na bida-bida, Sabi tumayo, niya, I nominate myself. Alam mo, bukod sa
Manang-mana talaga to sa mga tito-tita niya sa Love Radio. Ang kapal na mukha. Very good! Kailangan natin ng mga ganyang kabataan. Yan nga, sabi ko kanina sa kanila Yes, ito yung mga need natin para, Oo. alam mo, as long as yung next generation, which is itong generation, itong batch na ito, ay ganito kabibo, Aha. ganito ka-willing, for example, sa broadcasting, Yes. hindi nahihiya, speak their minds, Tama. 'di ba? Then we are assured of a better generation, 'di ba? Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Oo. Yay! Oh, sige, alika na, mag-shoutout ka na. Oh. Kailangan maging bida-bida na tayo. Oo. Sige, go. Oh, ito, sige. Kailangan, ayan. Kala mo ikaw lang, Rian. Ako din. Sumigaw kasi malakas na yung boses. Kaya nga di ba, super modulated. Anyway, ako po si Chloe Florendo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang tao na kapag tinanong mo, ang sasagot lang sa'yo ay eto, bulag pa rin. Shout out to ASSH01. Magkakamali pa ako ng babatiin. Sorry po. Ash1, grade 11, especially to our officers, Kashmir Kos. Si Kashi na dapat ay nandito siya, pero aalis sila, kaya hindi siya nakasama. Okay lang yan. Eliza Nazarene Bernabe. Melanie Camais. Sila yung mga dapat nandito Pero, ayan, di ba? Romeo Echada. Basta 11, Ash1. Andy Ampayo, hello, Mike Orpilla, Sofia Cordero, Marco Bernilio, yes, and syempre as a class president, kailangan kilala mo silang lahat. Ito, politiko na talaga. Kailangan, at eto katita, di mo kinaya, unang araw ng halalan. Chloe Florendo po ang pangalan, huwag niyo pong kalimutan sa darating na halalan. Yun ang introduction ko. Grabe ka naman, Chloe. Oo. President agad, di ba dumaan sa Sergeant of Arms? Hindi. Wala, Kasi president nung una kaagad. Totoo yun. Ang nomination, sabi ni Sir Oliver, shout out, nag-open na. The nomination for presidency is now open. Wala nagtataas ng kamay, mga ilang segundo. So, ayaw nyo Sir, yes, mister. I respectfully nominate myself. Di mo kaya. Tapos, Tapos, ka naman ng lahat. actually, may iba pa. Sige, may sumunod. Sabi na, sino pa? Baka meron. Nung who will nominate for Chloe? Taas. Landslide. Finish na kaagad. Pero yung mga kaklase ko, feeling ko may reklamo sila sa akin. Charis, ayaw. Wag na nating i-shoutout yung mga reklamo. Hindi. Sa totoo lang naman, mahal ko yung mga yan. Ash1 is, yes, I feel the respect. So, ramdam ko yung respect nila. So, yun, mahal ko yung mga yan. Ash1. Of course, mga teacher namin. Ma'am Elera sa Gen Math. Ma'am Annalisa Elera. Ma'am Bernadette Biazon. Miss Jamela Jamante Gabriel, who recently passed her master's degree. Ako din. Hindi pa siya nag-pass. Ayusin mo yung pass mo Kasi, she recently passed us diretso. May kaya. Huwag kang mag-pause. Iniisip ko kasi kung tama. Nervous ako. Hala, sinawag yung shoot. Amira ko. Ayusin mo, Chloe. Actually, hindi pa si Ma'am Gabriel nga. Ay, ma'am. Ay, teka. Recently passed her Master, parang master's degree in teaching. Idiretso mo. Sorry Kasi po. nag-pause ka Kinabahan ka nagkatingin kami ni Diego Bandido. Wag Yes. ganon. Oo. Ma'am Postrano, Ma'am Geraldine Postrano sa aming kasaysayan. Sir Edwin Oliver, our advisor, Miss Cheryl Casipit sa aming life and career, and a special shoutout to Miss Eliza May Eguia and Miss Alisa Golosino. Mahal namin yung mga teacher namin na yan. Ayan. Hello po sa inyo. Marco Bermilio na hindi namin kaklase pero nagpapa-shoutout siya. Ayun. Okay. Anyway, tama na. Tama na ako dito. Okay na. Baka kung anong pas pa yung masabi. Welcome to Love Radio. Thank Welcome you to so Love Radio. much. At sana hindi And nyo How. Hello, How. Ayan, oo. Ayan. Shout out kay How na nandito din. At sana masama sa core memory nyo itong experience nyo na to. True, Ayan. 'di ba? Something that you will never forget and something na eventually when you choose your course in the future, ganyan. Or kahit na may kumatok lang sa bahay niyo, tinanong ko anong stasyon ang pinakikinggan ninyo, Ayan, di kailangan basic. pa bang i-memorize yan? Ganon. Ayan, and we need more students like you na you speak your mind, di ba? True. So hindi nahihiya. Correct. Oo. Oh, very good. May pag-asa ang ating bayan. May Tama. pag-asa ang aking 7-year-old and 13-year-old kids. Tama. Yan. Huwag tayo mawawala ng pag-asa sa Pilipinas. So, thank you ha. Thank you. Salamat. Tosha, thank you mga kabisyo sa pagtutok. Mamaya tayo ulit. Kwento na mahiwagang Bornay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami ang mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano, kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay na talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry, Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sorry.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sa Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. Hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay.
kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa paborito kong tambalan sa radyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cleo, owner ng isang maliit na bake shop dito sa San Juan. Aminin ko po, isa po ako sa mga bagong listeners ninyo. Nahawa kasi ako sa mga empleyado ng bake shop na anuman ang ginagawa, nagmamasa, naguhurno o nagbebenta, nakatutok po sa inyo. Ilang buwan pa lang po akong listener pero madami na akong natutunan sa inyo. Kaya naman ngayong ilang gabi na akong hindi mapakali, naisipan ko nang sumulat sa inyo at humingi ng payo. Hindi ko po kasi alam kung valid ba yung nararamdaman ko o baka masyado lang akong nag-overthink. Ayoko naman pong gumawa ng issue kung wala naman talaga. Pero ayoko din namang baliwalain yung nararamdaman ko kung may dahilan naman para mabother. Ganito po kasi. May bago po kaming nakilala na couple ng asawa ko ilang buwan na ang nakaraan. Freelance web designer po kasi yung asawa ko aside from his full-time job at bagong kliyente niya yung mag-asawa. Halos kasing edad po namin kaya madali naming nakapalagayan ng loob. Dahil madalas nagtutugma ang schedules namin, madalas kaming lumalabas. Simpleng dinner lang, kwentuhan at minsan konting inuman. Sa totoo lang, masaya naman ang samahan at wala naman akong nakikitang kakaiba. Natural na madaldal yung girl at simula pa lang, malapit na sa asawa ko. Nakaw! Eto na! Eto na! Biglang nang ting! Ang mga chismosa! yung Marites! Yung Marites na Nicole Yala na excite sa clinging asawa. Eto na. Natural na madaldal yung girl at simula pa lang, malapit na sa asawa ko. Hindi naman ako yung tipo na mabilis magselos, kaya hindi talaga sumagi sa isip ko na magkaroon ako ng kahit anong issue sa kanya. Isa pa, alam ko namang married din siya at sa nakikita ko, maayos naman ang relasyon nilang mag-asawa. Kaya naman kampante ako at hindi ko kailanman inisip na kailangan kong magbantay o magduda. Kaso. Eto na! Eto na yung kaso! May kaso! Kaso, may nangyari kamakailan na hanggang ngayon bumabalik-balik sa isip ko. Nag-dinner kami last weekend at naunang dumating yung girl sa husband niya. My husband and I were seated together, nasa harap namin sila. Dahil wala pa naman yung order namin, naisipan kong mag-washroom muna. Nagsimula nang dumating yung food habang nasa washroom ako kasi paglabas ko, nakita ko na sinusubuan ng girl yung asawa ko. Nako! Nako! Patay tayo dyan! Ay, nako! Nakakayaman! May subuan na nangyayari! Hindi mo inakala na may ibang babaeng susubo! Bihira si Ate Girl. Nakakaloka! Sobrang natural para sa kanya na para bang okay lang na sinusubuan niya ng pagkain yung asawa ko nang may asawa. Napahinto ako saglit. Nang makarecover ako sa shock, bumalik ako sa table namin. Umarte akong buong gabi na parang wala ako nakita. Pinilit kong maging normal kahit ang totoo hindi na ako mapakali. Siguro dahil sa sarili kong boundaries, hindi ko ma-imagine na susubuan ko ang asawa ng ibang babae kahit gaano pa kami ka-close. Hindi ko din ma-imagine na may ibang babaeng gagawa noon sa asawa ko. Yung asawa mo rin, nagpasubo din. Yun nga sorry. Hindi mo pa natapos. Ito na. Ito na yung tanong. Tambalang kumikinang, friendly gesture lang po ba yun? Ako lang po ba ang nagbibigay ng meaning sa isang bagay na para sa iba ay normal lang? Hindi ko po masabi sa asawa ko dahil ayoko magmukhang selosa. Kung kayo po ang nasa sitwasyon ko at nakita ninyong sinubuan ang asawa ninyo, ano po ang gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Cleo. Wala na pa, tumpik-tumpik pa! Banat ka agad! Cleo! Sayang oras, Nicole! Tira!
kayo? Talaga bang tinatanong mo kung normal ba? Pambihira. Alam mo, ako para sa akin the fact that you were bothered by it. Kahit na kunyari, sabihin ng mga iba, normal lang yun eh. May mga tao talagang, may mga closey talagang mga babae, may mga ganun talaga. O eto, bilang isang babae alam namin kapag ang isang lalaki medyo into us, hindi kami manhid dyan. At alam namin kapag ang lalaki pwede kaming patulan. Totoo yan. Yan! Kaya wag ka magbulag-bulagan, isip-isipan na normal-normala na, gano'n naman kasi talaga siya daldal lang siya, tapos maklingi-klingi siya. Tigilan mo ko! Sila lang ba ang couples na pwede ninyong maging kaibigan? Kapal ng mukha! Unfriend agad! Diba? Ako para sa akin, sobrang major red flag. Wala nang delikadesa. Wala nang isip-isip pa. Diba? Ikaw, Jeg, so bilang isang lalaki, doon na tayo sa bilang isang lalaki, papayag ka ba una sa lahat na siguro, okay, for purposes of nakakahiya naman, baka mapahiya si babae kasi na siya, ito na yung kutsara ng lechon, 'di ba? Tapos sinabi niya, ito subuhan kita, 'di ba? Hindi, pero hindi rin eh. Hindi, kasi alam mo, andyan yung asawa correct, mo eh. Tsaka kahit wala yung asawa mo, 'di ba? The fact na yung pagsubo ko kasi is ang daming gusto Ayan na. Ayaw lumabas. Nagsisiksika na sa utak. Sa utak ko, hindi ko alam kung uunahin ko. Nakakaloka. The fact of the matter, may asawa. Pangalawa, inutil? Hindi marunong sumubo ng sarili? Diba? Hindi ganun eh. Tsaka, para sa akin, teka lang, wait lang may mga bata kasi dito. Nagre-react mga kabataan. Nag-gets nyo ba yung scenario? Naintindihan nyo yung scenario? Is it wrong or is it right? Mali. Kasi iniisip ko, baka matanda na kasi si Nicole Ayala. Kaya para sa kanya, parang very wrong. Pero para sa mga kabataan, Mali, kung nanay at tatay nila yun, at nakita nila with another couple, ako nag-imagine ako sinusubukan yung tatay nila ng ibang babae. Correct, diba? Very wrong. Halimbawa na lang, wag na tayong lumayo, Jegs. Kayong ng asawa mo ay isang couple, kaming mag-asawa isang couple. Nag-samgyup tayo. Sinubuan kita. Sa tingin mo ba okay lang yun? Hindi okay. Ay, yung si Pero Let. pag sinubuan ko si Ren, dalawa kami, okay lang yun. Carry lang. Pero halimbawa, si Let, yung misis mo, sinubuan yung mister ko, hindi din yun okay. Pero kung kaming dalawa ni Let, nagsubuan kami, Yan. Mars, tikman mo to, ang sarap nitong pagkakatimpla ko nung ano tawag doon, yung sauce na to, na maasim-asim na malat-alat. Taste Walang mo. problema. Walang problema. Diba? So, hindi na, kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na dapat itanong, Cleo, kung yung ginawa ng babae ay normal. At saka dapat, hindi normal yun. Saka dapat i-communicate mo, Cleo, to sa asawa mo, ha? True, Jen. Baka sabihin niya, nagsiselos ako. Talaga namang nakakainis. Kami nga, buwisit na buwisit. Correct, Wala kami dun eh. Totoo. Eto mga bata na to, inis na inis na Correct, Diba? Hindi mo alam yung mga bata na nandito sa booth na mumula sa galit. Di ba nakakayamot? Isipan mo, ito na nga lang eh. Yung asawa ko nung minsan, nag-attend ng debut. So, isa siya sa mga 18 roses. Yung anak kong, yung babae, yung panganay ko, that time, she was 8. Di siya mapakali. Bakit yung daddy niya is dancing with another girl? Hindi niya gets mo? Parang, there is some, and the part kasi siya ng 18 roses, and of course, walang mali siya. Ano siya, tito siya nung nung debutante. Pero, why did I mention that particular instance? Kasi, in the eyes of somebody else, diba? In the normal eyes, kapag ka nakakita ka ng meron ng asawa, tas may sinasayo na iba, or meron ng asawa na may sinusubuang iba, 'di ba? It's very, very wrong. Paano yung mga waiter? Hala, threesome to. Ay. Diba? Yung mga waiter sa restaurant. Diba? Asawa niya yun tapos sinubuan. Nagkasubuan. Tapos lang, deadma lang yung misis. Ang tanga ng misis. Diba? Hindi, masasabi ko sa'yo, Cleo, pag ito pinalagpas mo, sabi ko sa'yo, tanga-tanga ka, girl. Tama. Sinasabi ko talaga sa'yo, wag mo tong palalagpasin at wag mo tong patatagalin. Hindi. Pwede siguro mangyari, kagaya naman dito sa office, diba? Halimbawa,
gamit namin ng isang Kutsara. isang tinidor. Oo. Pero hindi kami nagsusubuan, o ito try mo, ibigay mo yung Oo, kutsara try mo to. tinidor. Oo, actually, pwedeng, tama, pwedeng nag-share sa kutsara kasi kadalasan dito kulang sa kutsara Oo. eh. Pero hindi yung intentionally, Yung halimbawa, susubuan, unless it's for content Oo. or nagkakalokohan. Pero kahit na, hindi rin siya, for example, hindi po lahat ng mga misis ay comfortable sa biruan ha. Oo. Wag po tayong parang inormalize natin kasi may mga tao talagang hindi mo kailangan maging selosa para sabihin na wrong yung Oo. ganon. O diba? paano na nga lang, 'di ba? Ito perspective dahil may mga kabataan dito. Paano kung makita ng mga bata, makarating sa kanila na yung tatay o nanay nila sinusubuan ng iba? Correct. Diba? Diba? Ang pangit. Ang pangit sa pakiramdam, di ba? Ang pangit. O yun, Kahit pa sabihin, kahit uncomfortable. sobra, kahit pa sabihin ka-close na. Oh. Tiis. Kahit ninang mo pa nga yun. Ang pangit kasi, ang pagsubo kasi is a very personal gesture. Yes, eh. intimate siya. Intimate siya eh. Ginagawa lang, kunyari, if, di ba kaya pag wedding rites, di ba, isa sa mga part of the wedding rituals ay yung pagsubo ng cake, di ba, and yung pag-inom ng wine together. So, ganun siya ka-personal for husband and wife or for couples to do it. Di ba? Gano'n siya ka-personal na yung anak mo, nung hindi pa siya marunong sumubo on her own or his own, di ba, sinusubuan mo siya at ginagawa ito ng magulang. Di ba? Hindi ito basta-basta ginagawa ng kung sino man. Kasi, kunyari, magulang ka, papayag ka ba na basta sinusubuan yung anak mo na iba? Hindi rin eh. Hindi rin eh. 'Di ba? Doon na tayo yung pagsubo na part talaga is very personal. Naku na may naalala na naman ako. Ito na naman yung ito na naman talaga tayo pag sinasabing ang babae ay napaka-selective ng memory. Naalala ko nung time na nililigawan ako, na hindi ko sure kung nililigawan ako ng ex-boyfriend ko na asawa ko na ngayon. Yung parang pinaka-final straw ko talaga noon na ay kailangan niya munang ayusin yung sarili niya. Nung nasa isang kaming comedy bar, tapos yung may sinubuan siya. May sinubuan siya. Na for me kasi, it's mali eh. Yung sa kanya, hindi ko nga alam kung alam niya yon or pinapataste niya lang talaga. Kasi hindi naman niya sinubuan with a spoon eh. Parang carrot stick. Parang pinapataste niya lang. Rabbit ka ba? Eto carrot stick sa'yo. Parang ganun. But anyways, naalala ko lang. Kasi nga, very personal. Yun yung time na nag-walk out ako eh. Kasi, sinusubuan pala lahat. So ano ba, nililigawan mo ba ako o hindi? Parang ganun. It's very confusing. Kasi during that time, sa'yo malamang yung brain mo na meron na kayong intimate na relationship. Parang feeling ko may something kayo na ang mag-consume nun. Bakit sa iba pinapa-consume mo? Bakit ako lang yung dapat na sinusubuan? Bakit may pagsubo siya iba? Diba kasi nga, it's very personal. So babalik kami, Cleo, sa'yo. Wag mo tong palalagpasin, utang na loob. Tapos ngayon, sabihin mo ito sa mister mo, hindi naman kailangan diretso dun sa couple eh. Ito ay isang bagay na kayong dalawa mag-asawa, i-call out mo yung dapat, mister mo. At dapat sabihin mo din sa kanya, ikaw naman, ba't ka pumayag? Pwede mo namang sinabi hindi dun sa part na, nandyan yung misis ko, wag mo ko subuan eh. Kasi, pag wala, okay lang. Hindi eh. It's really more of, hindi kaya ko yan. Hindi akin yung kutsara, di ba? Papayag rin pasubo din, kuya. May consent, totoo, pasubo din. Nakakainis. Ngumanga din ka agad. Ngumanga din, hindi man lang nag-isip, agad, meron lang nag-offer. Di ba nga din naman agad? Pambihira. Hindi talaga. Nakakaloka. Cleo, call it out yun sa husband mo. Sabihin mo, itong lahat ng binanggit mo sa amin. Correct. Parinig mo tong segment na to. Ilagay natin to sa podcast. Di ba? I-communicate mo yung nararamdaman mo. Correct. Sabihin mo sa kanya na you are uneasy. Sabihin mo sa kanya that you are uncomfortable. Sabihin, ako para sa akin, I think you should also say na, why do I feel like natatakot akong sabihin sa'yo? Kasi that's also a problem, ha? Na bakit ako natatakot sabihin sa'yo? Although, ito naman yung lagi kong sinasabi, yung communication talaga na yan, mga kabisyo, it takes a lifetime to build. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Siyempre ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by... Yun. Yan. Ituloy natin sa podcast. Communication takes a lifetime to build. Yes. Sa totoo lang dito po sa aming station,
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
sige. Ayan. Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Boys. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all. Bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray ko.
manonood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ano mo gawa din Hello! Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung...
Wala, ano? Legit to! Malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad, ay nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step, stroke. may step May and stroke. stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit?
Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagbo-vote. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba? Kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So, super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues. Talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung Correct. nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin, kasi pinili nating laptop, kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di Totoo ba? nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, Yung correct. budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi 42, wishes for 18. Oo, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit Oo. 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi yun eh. Mga Totoo. hindi ko
nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun ano. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po.
Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Opa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kailan nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. Lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment
mag-subscribe ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin